Hi, kumusta? So ngayong araw naman sa video na to, we will have a small activity and we will check our financial status or financial check-up. So para lang magpapa-check up tayo sa doktor, pero hindi nga lang sakit. Pero sakit sa bulsa. Okay, so I would like to suggest if you will have a piece of paper and then we will start at isa-isahin natin kung saan ba tayo may kulang pa or kung saan ba yung mga weaknesses pa natin para pwede pa nating makorek at hindi pa naman huli ang lahat, di ba? So, ready? Okay. Number 1, ano ba yung nagpapasaya sa'yo as an OFW? Ano ba yung mga pangarap mo sa buhay? Kung bakit ka nagtatrabaho sa abroad? Gusto mo ba ng mga makabili ka ng sasakyan, ng bahay, or comfortable retirement, or yung ultimately yung mapagtapos mo sa pag-aaral sa college yung mga anak mo, di ba? So, pangalawa, meron ka na bang financial plans or yung blueprint ng mga pangarap mong yon? Kasi, di ba sabi nga ng mga financial educators, kailangan nakasulat yon para namomonitor mo or natatrack mo kung nasaan ka na nga ba, kung na-reach mo na ba yung goal na yon. So, either short-term goal or long-term goal. Okay? Ngayon, pangatlo, how are you at related to financial education? May alam ka na ba sa financial literacy? Do you already know how to save, invest, protect, or grow your money? So, kung wala naman, marami naman dyan ng mga videos in YouTube or kung gusto mo naman, you can enroll in IMG Academy. Meron silang platform doon na you will just pay 100 pesos and then may workshop na 5 days and then pag natapos mo yon, meron ka ring certificate. By the way, I will post the link on the description below para mas madali mong ma-access. Okay? Pang-apat, do you already have other streams of income to your cash flow? Di ba kasi yung sahod natin which is coming from active income, hindi talaga sapat yung sweldo natin, di ba? So, para naman masunod natin yung budgeting rules, para madali natin mabayaran yung mga utang natin, it is suggested that we should have other source of income. Yun yung mga tinatawag na side hustles. So, saan mo ba pwedeng kunin yun? Pwede mong kunin yun sa talent mo. Kung magaling kang mag-bake, magaling kang mag-paint, or kung magaling ka namang mambola, pwede ka rin magbenta, di ba? Mag-sell ka ng condominiums or yung mga products like life insurances or any type of insurances or any other products na pwede mong ibenta at pwede mong pagkakitaan. Tapos meron din naman dyan yung tinatawag na royalties, di ba? Yung kung singer ka, di ba? As long as may nakikinig at bumibili ng album mo is kumikita ka doon. So, aside from those kind of things, meron namang mga platform katulad ng IMG. Meron silang royalty streams na hanggang 6th generation na kahit hindi ka na active, kumikita ka pa rin. So, if you want to know nga pala about this kind of things, you can check on the description below. I'll be posting the link kung paano mo ma-attain yung ganong money-making platforms sa IMG. Okay? And then, number 5, meron ka na bang health insurance or yung long-term insurance? Kasi di ba dalawang bagay lang daw kasi yun. What if you die too soon or what if you live long? So, what if you live long? Di ba? Yung sa panahon ngayon dahil sa medicines and dahil na rin sa mga conscious na tayo sa mga health natin, napapahaba yung life expectancy ng mga tao. So, normally yung mga tao is they live until 80, 90, and
Some people, they live until 100. So what if it happens to you? Sino yung pwede mong asahan sino yung tutulong sa'yo pag mau-ospital ka lagi, or saan ka kukuha ng panggastos mo, retired ka na, and at that time matanda ka na rin, 'di ba? You don't have the energy anymore to work, right? And syempre, hindi mo rin naman pwedeng asahan yung mga anak mo kasi they will have their own responsibilities din. And for sure, at that time, siguro may apo ka na rin sa tuhod, di ba? So, definitely, they will not be afford to bring you to a hospital na grabe talaga ang laki ng binabayaran sa ospital sa Pilipinas, di ba? And kung meron man tayong healthcare, yung PhilHealth yun, tapos grabe pa yung corruption. So for sure, at by that time na nasa ganong edad ka, siguro baka dissolve na yung PhilHealth noon, we're not sure, di ba? So kailangan may aasahan kang health insurance that will protect you and support you on your expenses hanggang sa pagtanda mo, di ba? So dapat daw meron kang long-term healthcare. So balik naman tayo dun sa what if you live or you die too soon. So dito naman pumapasok yung life insurance. Yung life insurance naman, pag nagkataon, instantly merong perang makukuha yung family mo once na mamayapa ka ng maaga. So, iiyak na lang yung pag iiwanan mo, hindi na sila masyadong may stress. Talagang iiyak na lang sila dahil sa pangungulila, hindi sila iiyak dahil sa nai-stress sila, dahil iniwan mo sila ng mga liabilities, ng mga utang, yung anak mo hindi mo pa napag-aaral, mga nasa elementarya pa lang. So, kailangan daw talaga na paghahandaan yung life insurance or yung protection. Para in case na mapaaga yung pag-alis mo, hindi na problema yung mapag-iiwanan mo. They will be secured financially. So, yung number 7 naman, check mo kung may mga utang ka. Ano ba yung utang? Yun yung mga bad debts sa credit card, sa bank loans, or yung mga utang mo sa ibang tao. So, unahin muna natin na bayaran natin yung mga utang kasi minsan nagiging cycle na, and yung utang talaga yun yung minsan nakakasira sa budget. 'Di ba normally nagrereklamo tayo kasi ano pang babudgetin, kulang pa nga pambayad utang, right? So, napaka-importante talaga na we live below our means. Huwag sobra-sobra sa gastos. Pag hindi naman afford, pag sobra na dun sa sahod natin, mag-isip na tayo. Huwag tayo masyadong magpagarbo sa buhay. And dito pumapasok yung practicing delayed gratification, di ba? So, parang tiis-tiis lang muna para sa biggest picture, di ba? Yung, for example, pwede ka namang magtiis muna na wag mo nang bumili ng bagong mobile phone. Kasi yung mobile phone, once yun. Kung napapakinabangan mo pa rin naman yung luma mong mobile phone, ba't ka bibili ng bago? Right? So, you live below your means and practice delayed gratification. Number 7, meron ka na bang emergency fund? Yung emergency fund naman, yung suggestion nila is 3 to 6 months. Pero yung iba namang suggestions for example, ni Chinkitan, you can even save for an emergency fund equivalent to your monthly salary of 6 months to 1 year. Para in case na may mga emergency, mga kalamidad, nawalan ka ng trabaho, may madudukot ka na pang emergency. So, saan mo ba ilalagay yung emergency fund mo? Dun sa savings na madali mong mawi-withdraw. So, ang pinaka-suggestion nila is ilagay mo sa ordinary savings account. Pero nowadays, guys, yung sa savings account, di ba 1% per annum lang yun. Emergency fund mo nga yun, backup mo naman yun. So,
most probably hindi mo yun magagalaw ng mga 1 year or more than that, right? Ang suggestion ng iba naman is ilagay mo sa internet banking. Alam mo kung bakit? Kasi may ibang internet banking uh, banks dyan na nagbibigay ng 4% interest per annum. And meron pa yata silang mga pakulo na mga life insurance. So, better consider putting your emergency fund on internet banking. And madali lang siyang ma-withdraw ha. Sobrang dali lang ma-withdraw ng mga pera na being deposited on internet banking. Okay? So, sana 'di ba yung kung ngayon may emergency fund ka, ang tagal na nating walang trabaho dahil sa pandemic, nagsarado yung company pinapasukan natin, right? So, kung may emergency fund ka, chill-chill ka na lang sana ngayon. Hindi ka na medyo nai-stress sa government, but middle class ka, hindi ka nabigyan ng SAP. Right? Or kung nabigyan ka man ng SAP, sana kung may emergency fund ka, yung kinuha mong SAP is pwede mo nang ibigay yun sa sobrang nangangailangan talaga right? So, ganon, kailangan may emergency fund. And lastly, may investments ka na ba? Ano naman tong mga investments? Ito yung mga tinatawag nilang passive income. Yung mga compounding interest katulad ng sa mutual fund, stock market, rental properties, or alam niyo kung napanood mo yung video ko about other means of investment streams na pinasok ko, yung mga legit. It can even give you 14 to 30% per annum. Ayun, so i-check nyo kung may mga investments na kayo na nagbibigay ng mga ganong passive income. Okay? So guys, ngayon, check nyo yung paper nyo. We have 9 factors. Check ba lahat yun? Kung check lahat, wow, congratulations. Financially stable na kayo. So, kung 2, 3, or 5 lang yung check dyan, huwag kayong mag-alala. Hindi naman kayo nag-iisa. Kasi, for example, katulad nga nung debt management, for sure, marami pa rin sa atin ang may utang, di ba? And yung insurances, like yung healthcare and life insurance, I think tayo mga Filipino so hindi tayo masyadong believe sa insurance. Kasi di ba maraming nai-scam sa insurance, kaya parang nagka-trauma tayo pagdating sa pagbili ng insurance. So, I think yung tatlong yon dun tayo medyo nalalaglag. Okay, so, anyway, hindi pa naman huli ang lahat. That's why, kaya nga may mga ganito tayong activities para malaman natin kung saan tayo magsisimula or kung ano pa yung mga kulang natin. Okay, thank you sa panunood and salamat na rin sa pag-like and pag-subscribe. Siguro sa next week naman yung magiging topic natin is yung goal setting and yung financial planning. I think mas importante na dun tayo mag-start para step by step yung procedure natin. So, yun. Salamat nga pala sa panonood at pag-like and subscribe. I'll see you guys next week. Bye-bye!